Samantala, mga empleyado ng munisipyo at volunteer group nagbayanihan para maglinis sa Mangaldan Public Market. Sudan sa report ni Jasmine Gabriel Galban. Alas 6 pa lang ng umaga, dagsa ng mga empleyado ng munisipyo, PNP at iba pang volunteer group para maglinis sa Mangaldan Public Market. Inikot nila ang buong palengke. Nilinis ang mga naipong basura, maging ang mga tambak ng buhangin papasok sa palengke. Puspusan po ang ginagawa ng LGU, kasama po yung mga task force o TUDA dito sa paglilinis. At ito nga, napansin nga natin na medyo maraming ang kalat dito. Makalipas ang halos 2 oras, makikitang malaking pagbabago sa kalinisan sa pamilihan. Hiling ng mga negosyante na sanay regular ang gawing paglilinis sa palengke, lalo na sa mga drainage canal para iwas baha tuwing panahon ng tag-ulan. Kasi minsan nakakainis kasi yung mga basura na tinatapon din ng mga minsan yung mga namamalingki, gano'n. O sana araw-araw nga Kasi, hindi, yung araw-araw naman yung paglilinis ng mga yung mga tagalinis dito para malinis ang palengke, para magandang tignan, malinis, maayos. Giit naman ng lokal na pamahalaan na araw-araw ay may nakaschedule na naglilinis sa palengke. Shared responsibility raw ang kalinisan sa pamilihan. Dapat ay gawin din ng mga tindera ang kanilang bahagi sa paglilinis sa palengke. Pinapasabi namin sa mga may-ari ng pwesto na kumbaga tapat mo, linis mo. Nang sa ganun na maayos at malinis. Kasama si Jig Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.